Sa mga pangunahing balita, babae patay sa tuklaw ng kobra. Lolong tumatawid patay ng mabaga na motorsiklo. Sari-sari store owner nakaligtas sa pamamaril ng nagpanggap na customer. Oplan Bicol Shield inactivate kasunod ng deklarasyon ng nationwide heightened alert ng PNP. At groundbreaking ceremony para sa bagong silid-aralan sa Marcial Onranyola Memorial School idinaos. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw. Ika-12 ng Marso taong kasalukuyan. Patay ang isang babae sa Labo, Camarines Norte matapos na matuklaw ng kobra. Biktima, maglalaba lamang umano ng maapakan at tuklawin ito ng ahas. May report si Hercules Barbacena. Nasawi ang isang 24 anyos na babae matapos natuklawin ng ahas sa loob ng kanilang bahay sa barangay Masalong, Labo, Camarines Norte, alas 11 ng umaga nitong Lunes. Kinilala ni punong barangay Roberto de los Reyes ang biktima na si alias Rochelle, estudyante at may live-in partner. Ayon sa kapitan, pumasok si Rochelle sa CR upang maglaba, subalit naapakan nito ang kobra na agad naman na naging agresibo at tinuklaw ang biktima. Agad na itinakbo si Rochelle sa Camarines Norte Provincial Hospital sa Daet para sa agarang atensyong medikal. Nakatakda rin sana itong ilipat sa Bicol Medical Center sa Naga City, subalit nasawi rin bandang hapon ng parehong araw. Po ay natuklaw ng ahas, magpundog po sa loob ng kanilang banyo. Pero ang bahay po nila ay hindi naman siya, yung mga light materials lang po siya. Ang bahay po nila ay nasa tabi po ng dalawan o taniman po ng palay. Nasa tabi po sila ng taniman ng palay. Kahapon nang mahuli ang nakatuklaw na kobra. Sa ngayon po ay nagpaplano po kami na magkaroon ng clean-up drive para malinisan po yung panalipo ng danaw. Para doon po kasi yan madalas na nagkatagi pa. At pag tumataas po yung tubig, pumapasok naman po yung mga sa loob ng kanilang bahay. Kaya kinakailangan po malinis po yung palipo ng kanilang bahayan. Patuloy naman na pinag-iingat ang mga residente sa posibleng paglabasan ng mga ahas ngayong darating na mga araw dala ng tag-init. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Patay rin ang isang lolo matapos na mabangga ng motorsiklo habang tumatawid sa kalsada sa Ligao City. Biktima, nasa impluwensya umano ng alak. Narito ang aking report. Isang 62 anyos na lolo ang nasawi matapos na mabangga ng isang motorsiklo sa Ligao City alas 9:50 ng gabi nitong linggo. Kinilala ang biktima bilang isang caretaker at residente ng Purok 6, Barangay Paulog, Ligao City. Kinilala naman ang rider ng motorsiklo na si alias Toto, 22 anyos na laborer at residente ng Barangay Bitaano, Legazpi City. Ayon sa ulat, sumenyas pa ang lolo sa paparating na motorsiklo ngunit dahil sa dilim, hindi ito napansin ni alias Toto. Nagtamo ng tama sa ulo ang lolo at idineklarang dead on arrival sa ospital. Basic ko dun sa is sa may ulo lang naman, sa ulo. Kaso nga lang, pinapakonfirm naman sa autopsy para talagang ma-prove sa medical na talagang yun ang naging cause of death. Lumalabas naman sa investigasyon na lasing ang biktima nang mangyari ang insidente. Ang base po sa account ng both parties po sa barangay sa kayong sa nakabangga, pauwi nga po itong motorista tapos si tatay patawid, medyo si tatay nakainom. Then po, may CCTV naman po sa lugar. Kita naman po doon yung pangyayari, ma'am, na medyo nagbigay naman ng signal si tatay na tatawid siya, stop. Kaso, di na siguro nakita nung motorista kasi madilim daw sa lugar doon tapos may inaayos na construction ng kalsada. Kaya nasabi pa rin si tatay. Kasalukuyang hinihintay pa ang desisyon ng pamilya ng biktima kung magsasampa sila ng kaso laban kay alias Toto na posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Maswerteng nakaligtas ang isang sari-sari store owner sa bayan ng Ragay, Camarines Sur ng barili ng hindi pa matukoy ng mga salarin. Bago ang insidente, nakuha pa raw magpanggap ng mga sospek na bibili lang ng alak. May report si Rose Belista.
Isang 58 taong gulang na lalaki ang binaril sa loob ng kanyang sari-sari store nitong linggo ng gabi sa Barangay Lagyo, Ragay, Camarines Sur. Kinilala ang biktima bilang alias Rom, residente ng nasabing lugar. Bandang alas 10 ng gabi nang dumating ang dalawang sospek. Ang isang sospek ay nagpapanggap na bibili ng alak habang ang kasama naman niyang nagpaputok ng baril na tumama sa katawan ng biktima. Naiwan sa pinangyarihan ng krimen ang isang kalibre 45 na pistola na pinaniniwala ang ginamit sa pamamaril. Dumating sa tindahan, yung isa kumakato at bumili ng alak na hindi kilala kung sino, at yung isa naman biglang binaril yung biktima at hindi rin makilala kung sino yon. Kasalukuyang iniimbestigahan ng pulisya ang motibo sa likod ng krimen at patuloy ang paghahanap sa mga sospek. Hindi pa nakikilala ang lalaki na hindi pa nalaman na dahilan kung anong rason kung bakit ginawa niya ito. Ang ginamit sa pamamaril ay isang caliber 45 at yun din po ang natagpuan doon bilang ebidensya na na-recover doon sa insidente. At nakuha din ng isang peraso ng fire cartridge shell na tumama sa biktima sa kanyang katawan. Nananawagan ng Ragay Municipal Police Station sa publiko na makipagtulungan upang malabanan ng kriminalidad sa kanilang lugar. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Oplan Bicol Shield inactivate kasunod ng deklarasyon ng Nationwide Heightened Alert ng PNP. At 5 miyembro ng Zapata Robbery Group nadakip sa dragnet operation sa Camarines Norte. Yan at iba pang balita sa pababalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang kuya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Got! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor. Kasurog kang kaligasan. Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV.
Inactivate na ng Police Regional Office 5 ang kanilang Oplan Bicol Shield kasunod ng deklarasyon ng nationwide heightened alert ng PNP matapos ang pagkakahuli kahapon kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Narito ang aking report. Inactivate na kaninang umaga ng Philippine National Police o PNP Bicol ang kanilang Oplan Bicol Shield matapos ang idineklarang nationwide heightened alert. Ang heightened alert ay naipahayag pagkatapos ng pagkaaresto kay former President Rodrigo Roa Duterte kahapon. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Maluca Lubakib, ang tagapagsalita ng PNP Bicol, ang activation ng Bicol Shield ay naglalayong mapalakas ang presensya ng mga pulis at iba pang ahensya ng gobyerno sa mga kritikal na lugar upang maiwasan ang anumang uri ng kaguluhan o krimen. Ito ay bahagi ng mas malawak na estratehiya ng PNP upang matiyak ang kaligtasan ng publiko sa panahon ng heightened alert status. With the Bicol Shield, tinap din po natin yung services ng LTO and LTFRB sa implementation po ng traffic laws and at least as much as possible to check the documents of every vehicle if they are allowed to travel or if they are traveling within their panel roads. So yun po ang Bicol Shield natin for anti-criminality. Nasa 10,000 PNP personnel ang nakadeploy na sa iba't ibang lugar sa 6 na probinsya ng rehiyon para magbantay sa mga ilalatag na checkpoints at iba pang operasyon. Every now and then, may mga red team tayo na pinapalabas para mag-check if yung ating mga personnel is talagang nakapost sa kanilang mga area of responsibilities. Sa ngayon po, hold in abeyance po yung mga leave ng ating mga personnel para po mas madagdagan yung ating mga personnel na magsiserve po during these times na kailangan po sila sa street, kailangan po sila sa ating mga anti-criminality campaign. Hinihikayat din ng PNP ang publiko na maging kalmado sa gitna ng tensyong ito sa bansa at patuloy na makipagtulungan sa mga otoridad sa pag-uulat ng anumang kahinahinalang aktibidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. 5 miyembro ng Zapata Robbery Group mula sa Surigao del Norte ang matagumpay na nadakip sa dragnet operations sa Camarines Norte. Nasa kustudiya pa sila ngayon ng Santa Elena MPS. May report si Regine Bue. Nadakip ng mga otoridad ang 5 notorious umanong magnanakaw mula Claver, Surigao del Norte sa isang dragnet operation sa Maharlika Highway, Barangay Tabugon, Santa Elena, Camarines Norte alas 5:30 ng hapon kahapon. Ayon kay Police Captain Noel Arimado, Deputy Chief of Police ng Santa Elena Municipal Police Station, nakatanggap sila ng impormasyon na dadaan ng Zapata Robbery Group sa Bicol rason ng paglunsad nila ng nasabing operasyon at matagumpay ngang nadakip ang mga sospek. Kinilala ang mga ito na sina alias Eduardo at alias Jess, kapwa galing Zambales, at alias Mark, alias Edward at alias John Lloyd, kapwa residente ng Bulacan. Nakuha mula sa mga sospek ang 11 laptop, 9 na cellphone, 3 Type-C phone chargers, 1 tablet, 1 internet router, 1 USB hub port, 1 laptop bag at iba't ibang assorted PNP uniforms. Base ma'am doon sa initial investigation namin. Kasi na-verify ma'am namin sa aming e-warrant system, sobrang dami pong kaso nitong taong to, si Eduardo Tala Zapata. Actually nga tulad niya po kanina ma'am, kanina pong umaga, alas 5, pinag-serve din po kami ma'am ng warrant of arrest niya sa kasong karnaping naman. Kung saan po yung kasong karnaping po na yun ma'am, is nangyari naman ma'am sa Timonal, Quezon. So mamaya ma'am, mayroon naman po kami isa-serve po na isang warrant of arrest na naman po, na sa kasong robbery naman, kung saan nangyari naman po sa Lopez, Quezon naman ma'am. Kaya ito talaga ma'am, sa initial na investigation po namin, ito po ay grupo na, at according nga po sa kanya, yung pong dalawa niyang kasama is nakakulong na po. Naging matagumpay ang operasyon dahil sa pinagsamang puwersa ng Santa Elena Municipal Police Station, Provincial Highway Patrol Team Camarines Norte, Highway Patrol Team Camarines Sur, Camarines Norte Provincial Mobile Force Company at Regional Highway Patrol Unit. Kayo man po ay nabiktima ng grupo pong ito, please coordinate to the nearest police station and mag-report po kayo para masampahan po natin ang kaso itong mga tao pong ito. Tulad daw po na sinabi ko kanina ma'am, ito po ay napakaraming warrant of arrest. Yung iba po ay nakabail sila, yung iba ay nahuli naman na sila. So imagine that na ang isang tao ay napakaraming kaso na sa kasong pagnanakaw. Kaya mag-ingat po tayo sa grupong ito, bagamat nahuli na po namin itong karamihan dito. Sa palagay po namin, may mga kasama pa po ito na nasa labas pa. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Santa Elena Municipal Police Station ang mga sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Regine Boy.
DTI Bicol minabadali ng pagkakaroon ng geographical indication para sa pili at groundbreaking ceremony para sa bagong silid-aralan sa Marcial Oranyola Memorial School, Dinaos. Yan at iba pa ang balita sa pagbabalik na Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaok scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor. Kasurog kang kaligasan. Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Minamadali na ng DTI Bicol ang pagkakaroon ng Geographical Indication o GI para sa pili. Ang pagkuha ng GI ay inaasahang magpapalakas pa sa industriya ng pili at magbibigay ng mas malaking kita sa mga magsasaka at negosyante. May report si Danica Garcia. Pinagsisikapan ng Department of Trade and Industry o DTI Bicol na mapadali na ang pagkakaroon ng Geographical Indication o GI para sa pili ng Bicol Region ngayong taon. Ayon kay Dindo Nabul, DTI Bicol Regional Director, ang matinding kompetisyon lalo na sa Indonesia at ang humihinang supply ng pili sa rehiyon ang nagtutulak sa agarang pagkilos na ito. Ang pagkuha ng GI ay inaasahang magpapalakas pa sa industriya ng pili at magbibigay ng mas malaking kita sa mga magsasaka at negosyante. It's a long process. Maybe 5 years. More than. The most mango GI, na-release sa kanila after 10 years. Kasi ang daming pagdadaan niya ng stages before a geographical indication can be awarded. Ang Bicol Pili ay kilala sa natatanging katangian nito. Dagdag pa ng direktor, malaki ang ambag ng pili sa ekonomiya ng rehiyon, sa mga negosyante at sa turismo, lalo na sa mga auto hubs. No one can compare the taste of pili of Bicol kasi may pili din sa Thailand, so on and so forth. But they taste blunt. Hindi katulad sa atin na milk tea or ang tawag dyan, basta malinam ng baga. Okay?
So, yun ang pili natin. That's why there's one investor who's planning to invest to process pili into milk. Grabe na yung campaign namin sa ating mga farmers to really consider kasi pili is a high value crop. Okay, so nandiyan, naghihintay yung market. Okay, nandiyan na, ready na. So ano pa? Nakikipag-ugnayan na ang DTI Bicol sa iba pang ahensya ng pamahalaan para mapabilis ang proseso. Pinagpapasalamat rin ng opisina ng DTI ang patuloy na suporta ng mga Bicolano at turista sa mga produktong Bicolano, kabilang na ang Bicol Pili, na kinilala hindi lamang sa loob ng bansa, kundi maging sa ibang bansa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Dating ako Bicol Party List Representative Kito ko, nakipagkumustahan sa mga residente ng 7 barangay sa Legazpi City ngayong araw. Mga kinakaharap na issue o hinaing ng mga barangay, pinakinggan din ng dating opisyal. May report si May Encinares. Nakipagkumustahan si dating ako Bicol Party List Representative Kito ko sa mga residente sa 7 barangay sa Legazpi City. Sa nasabing aktibidad, nakipagdialogo ang opisyal sa mga residente upang talakayin ang kanyang mga plano para sa kanila at ang mga kinakaharap na issue na nais nitong matugunan. Sa Barangay 27 Victory South, hindi bababa sa 300 katao ang dumalo sa pagtitipon. Mainit ang pagtanggap ng mga tao habang inilalatag ni Ko ang kanyang mga programa at solusyon sa issue ng housing sa lugar. Ayon kay Ko, kapag siya ay pinalad na makaupo sa pwesto, sisiguraduhin niyang may sapat na pondo para sa mga proyektong pangkabuhayan at infrastruktura para sa nasabing barangay. Tiniyak din ni Ko na patuloy niyang isusulong ang mga proyektong tunay na makikinabang ang mga Legazpenyo. Iyon po yan ang pinaka-prioridad na housing digdi po sa urban. Nagpaparadakol na baga, so apo, so aki, sarong-arong, sigan, surusuan na. Kaya malag po kita, urban housing, tulong eskalon. Maraming residente ang nagpasalamat sa pagbisita at pakikinig ng dating kongresista para sa kanilang hinaing. Isa na dito si Nanay Divina, na nagpasalamat sa mga konkretong plano ni Ko at nagtitiwala na kaya itong maisakatuparan ng opisyal. Pag ano kayo ning istaran ni, okay na yon. So ibang request, agabos naman halos pila taon ni Kong Kito. So ayuda, o araw kayo ni, mataw na naman kibagal. So yan, nangangayipok ni mga pagbulong, kung sugadan, pigdidigdi. Halos gabos sa taon na marinda, kaya sayin pa kita, kay Kong Kito na kita. Sa pagtatapos ng pagtitipon, nilinaw naman ng opisyal ang ilang isyong ibinabato laban sa kanya. Ani ni Ko, huwag maniwala sa chismis at samahan na lamang siya para mapaunlad ang lungsod ng Legazpi. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Groundbreaking ceremony para sa mga bagong silid-aralan sa Marshal O. Ranyola Memorial School sa Ginubatan, Albay, matagumpay na idinaos kaninang umaga. Nanguna sa seremonya si dating ako Bicol Party List Representative Legazpi City Mayor Attorney Alfredo Garbin Jr. Narito muli si May Encinares. Idinaos ngayong araw ang groundbreaking ceremony para sa bagong silid-aralan ng Marshal O. Ranyola Memorial School o MORMS sa Ginubatan, Albay. Pinangunahan nito ni Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin Jr., Alicia Lim, Principal ng Paaralan, Ginubatan Mayor Paul Chino Garcia, at ng mga tauhan ng Department of Education Schools Division Office ng Albay at Albay 3rd District Engineering Office. Kasama sa mga itatayo ang isang 2-story building na may 8 classrooms at 2 4-story building na may tig-20 classrooms. Ayon sa pamunuan ng MORMS, napakalaking tulong ng naturang proyekto sa kanilang paaralan na naging posible dahil sa pagsusumikap ng Ako Bicol Party List para patuloy na makapag-alalay sa sektor ng edukasyon. Aniya, parami na ng parami ang kanilang mga mag-aaral kaya kailangan na nila ng dagdag na classrooms. Kung madagdagan pa yung classrooms na maging regular, as early as 4 o'clock or 4:30, makakauwi na yung mga bata, hindi na magagabihan, which is very risky on the part of the students. And yung worry ng mga parents ay mababawasan. So this construction of rooms, the beneficiaries are not only for the students and teachers but also the parents.
Sa unang plano, 28 classrooms lamang ang itatayo, subalit minabuti ng partido na gawin itong 48. Ayon kay dating Ako Bicol Party List Representative at ngayon Legazpi City Mayor Alfredo Pito Verbin Jr., 150 million pesos ang pondo sa mga naturang proyekto. Hiwalay umano ito sa taunang budget ng DepEd Bicol. As legislators, they actively participate in budget deliberations para ma-represent nila sa pangangaipo kang sa tuyang constituency. And 3rd District is our constituency, being part of Albay. And Congressman Saldico, the chair of Ako Bicol, was able to ably represent the needs of Morms High School. Inaasahang matatapos ang proyektong ito sa darating na Disyembre o sa susunod na taon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Angeline Dagta, ang inyong tagapaghatid balita.